My name is Jerwin Guevarra po. Isa po ako sa representative ng Jeris Construction. At kami po ay involved sa different projects dito sa Santo Tomas, Batangas, na kung saan ang mga project po namin ay mga kalsada po, mga buildings na kinokontrata po namin sa municipality po ng barangay. At kami po ay mayroong mga projects din sa mga barangay na kung saan DPWH po ang aming kliyente. Pili po namin itong 306.5 na model ng Caterpillar, gawa po ng mga advanced features nito. Lalo-lalo na po sa fuel efficiency. Ito ay madaling makita sa vision link kung ito ay nagtatrabaho at hindi. At meron po siyang stick steer mode na kung saan pwede nating i-travel from point to point, lalo-lalo na kung ang project ay nasa barangay po. Kaya po ito ay napili namin. Ito ay tamang-tama sa aming mga project sa mga barangay roads. Gawa ng barangay roads po, hindi po kami nakakabala sa mga traffic at hindi po siya malaki masyado, lalo-lalo na sa mga dumadaan sa sasakyan. Sa unit na to, magiging ano po namin, isang asset sa kumpanya, lalo-lalo na sa aming mga kliyente na may pagmamalaki namin itong Caterpillar na to, na maabot namin yung kanilang requirements at same time yung expectation sa project na madali naming matapos. Malaking pasasalamat po namin dito sa Caterpillar at Monark. Isang tawag lang po, nandito na sila para suportahan kami at hindi mabinbin itong project at matatapos sa tamang oras na itinakda ng aming kliyente. At the same time po, after service, malaking tulong po ang kanilang ginagawa sa amin. Malaking support po sila kung sakaling mag-breakdown ng equipment, nandito po sila kaagad na kung saan mamimit ang expectation ng aming kliyente, lalo-lalo na po sa Sangguniang Bayan ng Santo Tomas at itong DPWH na kalimitan ng mga project namin ay galing sa kanila. Itong equipment na to ay malaking tulong para po matapos namin sa oras. Same time yung aming operator ay magiging maginawa sa kanya na matapos ang projects sa lalo madaling panahon na itinakda ng aming mga kliyente na Sangguniang Bayan ng Santo Tomas at ng DPWH.